sa mga gusto makatikim ng Kaleskes dito sa Dagupan, this is somewhere here in Perez Boulevard, Dagupan City. Malapit siya sa malapit siya sa opisina ng Red Cross. Yun, bibigay nila sa iyo. If you want to mix up with your Kaleskes, nasa sa iyo. Lalong sasarap yung lasa. Ayun, ito yung dugo. Alright guys, so ito yung Kaleskes. Okay, orange yung sabaw kasi because of anato seed. Tapos halo mo ng yan, dahon ng sibuyas, siling, kalamansi. Tapos ito yung sinasabi nila kanina, no? Ito yung freebies nila, yung dugo ng baka. Kung kumakain ka ng dugo, pwede yan. Kung ayaw mo naman, since naka-separate naman siya, so pwedeng hindi mo na siya haluan, nasa sa'yo yun. Okay, so tikman natin. Itong Kaleskes lang. Third generation. I see. So until what time kayo open dito? 12 PM. May mga customer pa. Sa araw naman, anong oras kayo nag-start? 12 to 12. Okay. Tikman natin 'to kung gaano kasarap. The best panalo. Sarap.
So, mercy. Okay. Lagyan natin ng kalamansi.
Thank you.